Welcome back to Alamin TV. Ngayon ay aalamin natin kung paano mag-bank account enrollment sa iyong SSS online account. Ang unang gagawin ay magkaroon ka muna ng iyong SSS online account. Check the link on the description box below para sa tutorial kung paano gumawa ng SSS online account. Tanong, bakit kailangan i-enroll ang bank account? Kailangan ito dahil dito ihuhulog o ipapasok ang iyong loan, maternity, sickness, retirement at iba pang benefits. Simulan na natin kung paano mag-bank account enrollment. Handa ka na ba? I-open ang iyong browser, pwede ang Google Chrome or Internet Explorer, at i-search ang website ng SSS, ang www.sss.gov.ph. I-click ang member. Ito na ang member login details. Ilagay ang iyong user ID at password bago pindutin ang sign in. Ito na ang iyong web portal. I-click ang e-services at i-click ang disbursement module at disbursement account enrollment module. Basahin ang reminder bago i-click ang I certify at proceed. Pwede kang mamili sa dalawa, bank o e-wallet. Ang isang example ng e-wallet ay GCash. Ang e-wallet ay hindi pwede sa pag-apply ng loan. Ang pipiliin ko ngayon ay mag-e-enroll ako ng aking bank account. Maraming pagpipilian na bangko para sa bank account enrollment. Piliin ang pangalan ng iyong bangko at ilagay ang iyong bank account number, hindi card number. At i-confirm ito.
Next ay ilalagay na natin ang mga supporting documents. Sa iyong proof of account, dapat nakikita, una, ang pangalan ng bangko, pangalawa, ang iyong pangalan, at pangatlo, ang iyong savings account number. Ang proof of account ay kagaya ng ATM card with account number and name, bank certificate or statement, foreign remittance receipt, passbook, screenshot of online or mobile banking account, at validated deposit slip. Ang pinili ko ay ATM card na may pangalan ng bangko, pangalan ko, at ang account number. I-click ang Browse File. Pwede mong piliin ang photo library or gallery kung meron ka ng nakasave, or take a photo. At pindutin ang Use Photo. At ang pangalawang kailangan ay ang iyong valid ID. Ito ang listahan ng pwedeng valid IDs o valid documents. Pangatlo ay ang iyong selfie na makikita ang iyong valid ID at proof of account at ang iyong mukha. Paalala, huwag takpan ang mahalagang detalye kagaya ng iyong account number at ang iyong pangalan. Pagkatapos i-attach ang mga supporting documents, basahin ang I certify bago pindutin ang enroll. Click OK para ma-enroll ang iyong bank account. You have successfully enrolled your bank account details or mobile number to SSS. I-click ang View Disbursement Accounts para ma-check kung ito ay successfully enrolled. Paalala, hindi ibig sabihin pag-enrolled na ay okay na. Kailangan pa po itong aprubahan ang iyong bank account ng isang designated SSS branch. Hintayin ng 3 hanggang 5 araw para malaman kung ito ay approve o rejected. Ibig sabihin ng 4 branch approval na status ay mag-aantay pa ng 3 hanggang 5 araw kung ito ay approve o rejected. Kung ito ay rejected, ito ay mawawala sa disbursement account at kailangan mo i-enroll ulit ang iyong bank account.
Kung ang status naman ay active disbursement account, ibig sabihin ito ay approved na at pwede ka na mag-apply o mag-file ng mga claims. I-check ang disbursement accounts para malaman ang status ng iyong enrolled bank account.